Hello mga Yinyens! Mga Yinyens, andito kami ngayon sa may Along Regalado Avenue, Novaliches, Quezon City. May in-install kami na kortina dito sa Along Regalado Avenue. Ayun mga Yinyens, si Bayray inayos na yung fold ng kurtina. Ayan mga Yinyens, inaayos niya. Ayan si Bayray. Ayan mga Yinyens, yung steamer na gamitin. Pwede yung pang tanggal ng gusot ng kurtina. Dito lang yan mga yan sa may parte ng Regalado Avenue, Novaliches, Quezon City. Ayun mga yan yung curtain installation by Effect D Concept. Yan mga yan, pinaplansya ni Bayray yung kurtina para mawala yung gusot. Ayan mga Yinyens, yung installation namin ng kurtina. Ayan. Okay mga Yinyens, ayan yung curtain installation by Effect D Concept. Yinyens, salamat sa panood mga Yinyens. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan mga Yinyens. And bye bye mga Yinyens.